aking YouTube channel. Tara, samahan niyo po ako sa aming farm. Let's go! Guys, nandito na po tayo ngayon sa farm namin. Ngayon po, bago po simulan tong vlog na to, gusto ko muna magpasalamat sa subscriber po ng Team Harabas, sa mga nag-subscribe po. Salamat po. Hindi po natin ngayon makakasama si Mr. Bags dahil meron din po silang vlog. Sana po panoorin nyo pa rin po yung vlog ko kahit wala po siya. Pero pagbibigyan po tayo ni Mr. Bags. Ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung aming mga munting tanim po dito sa farm. Tara, samahan niyo ako guys. Yung pananim naming ampalaya, yan, namumulaklak na po siya guys. Then, ito po yung kangkong. Kangkong tayo. Then, ito po yung talong namin, medyo maliliit pa. Malunggay, bitaw. Nice to meet you. Din po kaming alagang baboy. 7 baboy lang po ito. Medyo malalaki na rin. Yan, sige. Ito po yung tanim naming mani. Ito siya hanggang dun sa dulo. Sa kabila naman po, yan po yung ayan po yung palay namin. Hanggang dun sa dulo. Munggo. Sama ko pala si Mama si Mag-hi ka naman, Ma. Hello, guys! Ano dyan? Naglilinis ng munggo. Kailangan tanggalin ito, guys. Kung hindi mo tanggalin yung parang ampalaya na damo, hindi na ito mamumunga. Hindi mo mapipitasan dahil kukulapulan na ng ugat. Yung ano namin, yung kubo. Dragon fruit farm. Napapansin niyo po, wala po siyang bunga. Ito po kasi yung bulaklak po niya, ikapanahonan pa po ng May to October. Tara guys, putahin po natin si Papa, nag-grass cutter kasi medyo mataas na po yung damo. Natin mag-grass cutter, gawa na si Papa.
that's it guys. Salamat po sa inyong panonood. Sana nag-enjoy po kayo. Hanggang sa muli. Salamat!